Hi, Aries! Welcome sa channel na to. Ang topic natin ngayon ay Aries, January, third party kapalaran. Paalalaman po ng mga video ko ay timeless, general reading at for entertainment purposes lamang. So expect na po natin na ang reading ay pwedeng mag-resonate sa iyo. Pwede rin hindi at pwede rin mag-resonate sa taong iniisip mo ngayon. Kung hindi man para sa iyo ang reading, pwede ka naman magpabook ng reading sa akin para ang reading ay directly para sa iyo na talaga. Kung paano, pakitingin na lang sa description box below. Nga pala, ang reading na to ay para sa mga third party mismo. Hindi ito reading para sa mga original. Pero kung original ka man at gusto mong makibalita sa third party, pwede mo rin panoorin ang video na to. So, game anong mensahe ang kailangan malaman ng mga third party mismo na Aries sa buong buwan ng January tungkol sa kanilang love life. So, ito ang side ng kapartner mo. Ito ang side mo. Ito ang possible outcome. So, feelings tayo, feelings. Anong feelings nyo sa isa't isa sa January? Okay? Oh, sa side niya, positive recognition daw. Ano to eh? Dasan to eh. So, parang dating masaya. Ang feelings niya sa iyo sa January ay masaya. Okay? Kumbaga, rest assured na magiging maganda ang vibe ng kapartner mo sa iyo sa January. Kumbaga, feeling ko wala siyang balak makipag-iwalay sa iyo kasi nga masaya siya. So, ano pa? Ayan, basta feeling ko positibo ang energy niya when it comes to you. Oy! 9 of emotion. 9 of cups to eh. So, parang dating kung ano yung wini-wish mo, I mean, since siya to, side niya to, meron siyang wini-wish na pwede mong mag-grant kaya siya masaya dito. Side niya to eh. Or pwede rin namang side mo to, since general reading ito. Kung nakaka-relate ka dito, dito yung side mo. So, ikaw na mag-switch kung saan ang side mo. Ito bang side na to or side na to? Alin dyan sa dalawa ang side mo, mamili ka. Pero dito, sa side na to, or sa side niya, para sa akin ito yung side niya. Parang hindi ako mali to. Ito yung side niya. Meron daw siyang wish na pwede mong mag-grant. Kaya pala, masaya siya sa iyo sa January. Parang tawag ito. Parang ang dating masaya siya kasi hindi siya problemado sa feeling mo. Nabibigay mo yung mga pangangailangan niya. Satisfied siya sa connection nyo. Comfortable siya kapag kasama ka niya. Kaya siya masaya. Sa side mo, sa side mo, parang ang dating feelings mo, either gusto mo ng communication sa kanya or ikaw yung magko-communicate ng love sa kanya. Parang sa side mo magiging expressive ka ng feelings. Siguro kaya siya masaya sa iyo. Or naghahangad ka ng romance or emotions sa kanya. Either sa dalawang yun. Ikaw yung magbibigay ng feelings or gusto mo nun. So, yun. Parang
Again, either ikaw yung mag-express ng feelings or gusto mo ng expression ng feelings mula sa kanya. So, ano ba? Siguro, sa side mo, dito may love sa side mo eh. Ayun, parang dito sa side mo may love. Dito, may fulfillment siguro. Dito. Sa side niya, masaya siya sa'yo. Siguro dahil na-express mo yung feelings mo sa kanya. Or, dahil expressive ka ng feelings mo. Or gusto mo nun, ng feelings. O, ayun, anima sa dalawa. Pero tingin ko, ang gusto mong mangyari sa January ay exchange ng feelings. Ganun. May communication, ganyan. Gusto mo nun. Or, pwede rin namang nabibigay niya sa'yo yun. Yung gusto mong mangyari. Communication. Romance na gusto mo. Oh. Dito naman. Dito sa side mo, meron ka raw parang decision. Important decision na kailangan ng harapin. Ito parang tinakbuhan mo sa past na parang sinasabi dito na it's about time na harapin mo na ang problema. Para kasi may fantasy world ka dito. Hindi rin mag-gets pero teka lang. Siguro parang sinasabi dito na meron kang i-demand sa kanya na parang gawin mo na to ngayon na, now na. Parang i-express mo sa kanya, no? Sabihin mo through communication na ito gusto ko to. Gusto ko ng commitment. So ibigay mo na siya sa akin ngayong January. Pwede rin, di ba? Kaya parang i-demand ka sa kanya na parang sa past hindi niya mabigay sa iyo or oo lang siya na oo, kulang sa gawa. Kung baga mga sinasabi mo hindi niya tinutupad or hindi niya ginagawa. Na parang i-demand mo yon sa kanya sa January. Or pwede rin namang ang gusto mo mangyari ay communication kung pinagsama natin itong dalawa. Na parang na-echepwera ka na kasi nga hindi ka nabibigyan ng attention, na parang i-demand mo sa kanya yung communication na gusto mo. O yan. Or, kung ano man yung wini-wish mo, parang dinidemand mo sa kanya. Na parang tinakbuhan niya, hindi niya hinarap. Kaya parang medyo demanding ka sa January. Parang kasing happy-go-lucky lang itong kapartner mo. Na masaya siya sa present, na parang wala siyang walang commitment kasi dito sa dating sa akin. Parang nagsasaya lang siya. Parang wala siyang plano sa future. Masaya lang siya sa present, pero yung future, pag pinag-usapan niya yung future, wala. Parang sabi lang niya, oo, ganyan, pero kulang sa gawa or hindi siya nagsiseryoso. Pag sa future yung pinag-uusapan. Pero possible outcome natin. Oh, Ace of Action. This cherub is heralding a time of wonderful new opportunities related to your creativity, your career, or pursuing your dreams. This is a card of action, and if you've been procrastinating, it's time to really get busy
It's also a great time to start a new business. Have confidence in your abilities. Oh, di ba? At dito kasi may nagpo-procrastinate. So, parang double confirmation na meron talaga nagpo-procrastinate. At kung sino man yung nagpo-procrastinate, kasi again, pwede rin namang vice versa. Vice versa ang reading kasi pwede rin namang ikaw pala yung dalawa partner. May iba kasi na makaka-relate dun sa situation na sila yung third party. Yung karelasyon nila, dalawa yung kapartner, isa ka doon. Meron din namang situation na ikaw pala yung may third party. Ikaw yung dalawa yung kapartner. Pero kung sino man yung nagpo-procrastinate, kasi didemand mo sa kanya eh. Kung ito man yung situation mo, na ikaw yung nagde-demand. May dinidemand ka sa kanya commitment or kung ano man yung dinidemand mo sa kanya na gusto mong mangyari. Tingin ko may pagbabago. May action tayo dito. Gagawin niya yung gusto mong mangyari. Okay? May action. Hindi na siya magpo-procrastinate. Bibigay niya na sa iyo yung dream na gusto mo. Okay? Yung wish mo. Oh, ganon. Ganon yung dating. So, positive naman. So, I think that's it for now sa mga Aries na napadpad sa video na to. Kindly like, subscribe, and share my video to help me grow my channel. Goodbye for now.